What's up mga tol? Welcome again sa isang napakabagong unboxing guys. So mga tol, mga kaibigan, Happy New Year sa inyong lahat. So welcome again dito sa isang napakabagong unboxing dahil ngayon, pasensya na kayo, napaka-hype ko dahil ito ang pinaka-hype na sapatos ng Christmas season mga tol. So, man, siguro alam nyo na kung ano to. This is the Kobe 6 Prototype Grinch Edition mga tol. At isa sa pinaka-paborito kong colorway na nilabas. Kaya, syempre ito ang pinaka-paborito ko ngayon dahil Christmas edition guys. So, wow. Man. So mga tol, let's review this shoe mga tol. At this is the Kobe 6 Grinch Edition. Yun ang tawag nila. And, ayan, prototype. This was released dito sa Pinas noong December 20. At nagpapasalamat ako kay Sir Kobe Alejandro dahil binigyan niya tayo ng chance at napakababang presyo mga tol. Napaka-fair, kumbaga, na presyo ang binigyan niya sa atin mga tol. Kaya maraming salamat sa iyo and shoutout kay Sir Kobe Alejandro. And man, as you described this shoe mga tol, this was released or originally released noong 2010. So mga tol, mga kaibigan, itong sapatos na ito ay ginamit niya noong Christmas kay LeBron. Diba? Alam kong LeBron fan ako. Pero first year ni LeBron doon, first year ni LeBron na nakalaban si Kobe sa Christmas mga tol. So mga tol, let's review the Kobe 6 Prototype Grinch Edition mga tol. And this is one of the hottest and hypest shoe na dumating dito sa Pinas. At mga tol, mga kaibigan, sa Titan lang po siya lumabas kaya napakaswerte ng mga nakabili ng Titan release mga tol kasi 8,995 pang original yung price, pero sa resale mga tol, grabe, para kang bumili ng dalawang ganito mga tol. Kaya ako guys, nagpapasalamat ako kay Sir Kobe Alejandro dahil shoutout kay Sir Kobe sa kanyang bigay sa akin. So mga tol, mga kaibigan, back to the shoe. At ayan, ang Kobe 6. At makikita naman natin na isa ito sa pinaka-iconic na sapatos ni Kobe because of this snake skin mga tol. Makikita nyo mga tol yung dito box na yan, which is called the Islands mga tol. Kaya ang Islands, guys, kung pinagtagpo-tagpo mo magpalapit-lapit, para siyang snake skin. Kaya grabe no, parang napaka-idealistic nung ginawa nung nag-design nito mga tol. The colorway, the style, this one, namiss ko yung mga sapatos na may ganito. Alam ko sa Kobe's, tapos sa mga Hyper Dunks, namiss ko yung ganito kasi masyadong malaki ang pakinabang ko dyan kung nagsa-sidestep or nag-rebound ako mga tol. Ayun mga tol, may nakalagay dito na zoom unit ang kanyang cushioning, or hindi pala ito. Ang kanyang cushioning mga tol is the push loan, kaya ayan, para na rin siyang in advance like the LeBron 18 mga tol. Push loan ang gamit nila dito, sabi nila. At ang meaning kasi ng Pro Show mga tol, hindi yung exact na quality ang masusuot mo doon sa original 10 years ago. Kasi in advance nila. Kumbaga mas matibay to at mas advanced po ang inyong sapatos if you're using a Pro Show, hindi Pro Show, basta yun na lang. So mga tol, mga kaibigan, sana nagustuhan itong unboxing na ito mga tol. At ito po ang Kobe 6 Pro Show Grinch Edition. And man, ang saya-saya ko mga tol. This is my Christmas gift for myself. And so, hindi lang po iyon ang ating vlog ngayon mga tol. Siyempre, tradition natin na mag-announce ng New Year's resolution. Ako mga tol, mga kaibigan, ang New Year's resolution ko mga tol, gusto kong baguhin is yung mag-focus ako sa studies. Siyempre, this year hindi po ako masyado na-focus, kaya medyo kaliwat kanan yung directions ko mga tol. Tapos, second is hindi na po ako masyadong bibili ng mga sapatos or yung hindi lalabas sa vlog or basta hindi ako bibili ng maraming sapatos like this year. Kasi naubos talaga ang pera ko. Isa rin yun sa pinagsisisihan ko ngayon. At lastly is papasok po ako sa business. Kaya kung gusto po akong supportahan, then
merchandise namin. Yan, available pa yung mga yan mga tol. Marami pang stocks. Yung November kasi naubos, kaya pangalawang batch na yan. Kaya sana, supportan nyo pa rin. At ngayon mga tol, mga ibigan, papasok ako sa business. At siguro kung friend kita sa Facebook, nakikita mo yung mga benta ko na iPhones at mga sapatos mga tol. Approach mo lang ako kung gusto mo pong magpahana ng cellphones dahil ibibigay ko sa iyo yung pinaka best na deal para hindi ka mamahalan at hindi ka maloko. Ganun po ang ating New Year's resolution natin ngayon mga tol. At pagbubutihan ko pa dito sa vlog. Kaya sana, abutin natin yung silver play button at grind lang tayo ng grind dito sa vlogging channel natin mga tol. Salamat and God bless. Peace out.